Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Ay, up. Oh my God, oh my God. Ang gagaluan niya, no? Huwag na namangin. Wag. Ayan na! Yeah! Ay, ang galing! Yan, the best. Toga. Meron pa. Meron pa. Dalawa na lang. Dalawa. Dalawa pa lang. Dalawa. Ha? Sa bundok kalao. Ayaw niya. Hindi na pababa ni Darwin. Ay, si Payat. Si Payat yun. Dili pa naman ni Darwin, di ba? Hindi, meron pa kami. Pero pa ba? Dalawa. Oh, magkatumambling ulit ha! Okay, tulak nyo na yan, diretso na! Pero asan yung canopy niya? Wala pa eh. Back. Wala nang kanupi-kanupi. Ayun. Oops. Papa. Yun! Ay! Mali, ba't gumanan siya? Dapat hindi siya gumanan. Oh, his legs. You're next? Yeah. Mateo? Dalawa. Ay, isa pa yata. May isa pa. Ano na?
Saan?